Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Isang maulan po na tanghali ng Martes sa inyong lahat mga kabalen, mga karehiyon. Welcome ho sa inyong paboritong online tambayan tuwing tanghalian. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Napapanood po ang ating programa sa iba't ibang social media platforms ng CLTV 36 sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Kung hindi ka pa nag-subscribe, kabalen, eto na yung panahon para mag-subscribe dito po sa ating YouTube channel. Maraming mga content yung pwedeng mapanood dyan tungkol po sa iba't ibang kaganapan dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Live din ho tayo sa ating Facebook pages at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Napapanood din po ang ating programa Luzon, Visayas at Mindanao sa telebisyon via Signal Channel 115 at po sa Air Cable Converge Channel 71 sa ating 37 cable partners dito naman po sa Central Luzon at syempre sa Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. At magdesisyon, tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. Kumusta kayo po, kabalen? Kumusta ho kayo mga karehiyon? Kuyang Justin, bago natin simulan ang ating balitaan, pa-shoutout ka naman. Pagbati po muna sa mga kababayan natin dyan sa Apalit, Pampanga na nagdiriwang ho ng kanilang kapistahan. Ngayon ho yung huling araw ng 3 araw o 3-day celebration dyan po sa bayan ng Apalit. At maya-maya lamang ay maghahatid po tayo ng update kaugnay nitong ita pong ausandang panatad. Nung naano pong oras, naano na po yung kaganapan
Kanina, bandang alas 11, nasa Paralaya, nagkaroon ng isang misa para po dito sa pagoda mismo ni Apong Iru. At maya-maya lamang ay masasaksihan natin yung paghahatid naman dito po sa patron ng bayan ng Apalit, Pampanga. Ayan, maagang-maagang nakatutok sa ating programa, Noel Joseph Cleope. Ayan, sabi niya, sa susunod na Lunes, nakatutok. Mapapanood na po dito sa ating telebisyon, CLTV 36. Ito pong mga programa ng Bilyonaryo News Channel. Ayan, mas pinalawak hong pagbabalita at pagtalakay ho sa mga malalaking issue na kinahaharap ng ating bansa. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, matyala matuto at magdesisyon na tama. Kung meron ho kayong nais ipaanunsyo, di kaya naman ipabati, gaya na lamang ng Mandap family sa San Simon, Pampanga. At ang Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Ayan, shout out. Pwede ho kayong mag-comment dito sa ating live. At ngayon, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko. Malakas po ang ulan kaninang umaga. Actually, hanggang ngayon sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Kaya naman, merong iba talagang may epekto yan. Sa dali ho ng trapiko, makibalita muna tayo live traffic situation sa syudad ng San Fernando. Mula po ito sa command center naman ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Ayan ho mga karehiyon, mga kabalen sa atin hong monitoring. Kung kayo ho ay manggagaling ng syudad ng Angeles at patungong San Fernando, dyan sa may boundary, asahan nyo yung kaunting bottleneck doon ho sa may Arco going to San Fernando mula sa Rotonda, Angeles City Rotonda. Meron dyan konting bottleneck lang pero hindi ganun kabagal ho yung daloy. At tuloy-tuloy pa rin, continuous traffic flow dyan ho sa portion na yan. Dyan sa may boundary ng Angeles City, Santo Domingo, Angeles City, and Telabastagan, San Fernando. Dito naman ho sa bahagi ng Panings, patungong Phil-Am Friendship Highway, ayan, ay light traffic din sa mga oras na ito. Maluwag din ho ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may Sindalan. Medyo meron lang overshoot konti. Ito kasi, lagi ko sinasabi, minsan talaga may mga matitigas yung ulo yung naka-yellow, orange na yung traffic light. Pakaliwa diyan po sa Sindalan if you are coming from Angeles City o coming from nasa southbound lane kayo. Yung pakaliwa sa kanto ng Sindalan, minsan hinahabol nila yon. Ang nangyayari, imbes na makago yung mga nasa MacArthur going north, ay natatrap po sila dahil bumabara yung papasok ng Sindalan. Madalas po yung mangyari, sana magawa ng aksyon. Samantala, dito naman ho sa may bahagi ng Del Rosario, yan, light traffic ho sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy na trapiko sa may Sakop, Maimpis portion, dun ho sa mga kababayan nating may lalakarin sa iba't ibang tanggapan ng ating pamahalaan. Diyan po sa Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Abay, wala namang masyadong aberya. At so far, effective. Oo. Kasi naalala nyo ho dati. Banggitin ko na, pagka nag-flash flood na ganyan, pagka umulan na malakas rather, asahan ho ninyo yung kanto ng Sakop Maimpis na yan hanggang dyan sa may tapat ng Pilar Village. Alam na alam ko yan. Laging baha. Di ba? So ngayon, sa monitoring natin, wala hong baha tayong nakikita. At sana talagang epektibo yung ginawang rehab. Yan ho, katatapos lamang, di ba, yung ginagawang kalsada dyan. Matagal ho nating inantay. At ngayon nakikita natin yung epekto. Sana talagang hindi na bahain yung portion na yan kahit pa dumating yung malakas na buhos ng ulan o kung bumahaman dapat dumaan lang. Hindi yung nagpapondo kasi barado yung mga kanal dyan sa bahagi ng Sakop Maimpis. Pero niluwagan na ho ng DPWH, na-renovate na yung mga kanal at natapos na rin yung konstruksyon ng kalsada. Kaya po, ayan, tinatamasa na yung epekto nung nasabing proyekto. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll. Samantala, sa bahagi naman po ng St. Jude Dolores, light traffic din going to Lazatin Boulevard. Ganyan din ho yung senaryo naman dito ho sa may Saints ko, yung may San Agustin, Ciudad San Fernando.
Sa may high school area, High School Boulevard, ayan, medyo maraming tao ngayon. Medyo meron hong light to moderate traffic na asahan dyan. Dolores, Makabakle, light traffic. Yung going to downtown, dyan ho sa may Allied Rotonda, medyo may konting pagbabagal. Ganyan din ho sa may downtown San Fernando ay may pagbabagal ng daloy ng trapiko. Batiin na rin ho sa ating monitoring dito ho sa may live feed ng si Posco. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito naman, sitwasyon ho ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng NLEX. Ayan, sa mga bumabiyahe, alam natin marami hong mga nagdaraan dito ho sa ating rehiyon. Mula norte, patungo naman sa National Capital Region. Talagang gateway ho, yung Central Luzon. Nandito ho yung mararaming mga expressway. Pinakamarami yata tayong expressway sa buong Pilipinas. And nandito rin yung mga seaport. Nandito rin yung airport. Meron tayong Clark International Airport. Kaya naman talagang busy ho yung mga kalsada at yung transportasyon. Asahan ho ninyo na patuloy naman yung CLTV 36 sa paghahatid po sa inyo ng mga balitang magagamit ninyo para mapanatiling ligtas ang inyong pagbabiyahe. At ika nga yung hindi lang yung individual, pati yung cargo, napakahalaga po niyan. Kasi pag hindi na ibiyahe ng maayos yung mga goods, di ba? Magkakaroon ho ng problema sa atin. Kaya naman ito, isa sa mga binabantayan natin yung connectivity. At malaki po yung papel ng Central Luzon pagdating sa connectivity. Ito, silipin ho natin. Traffic situation, Balintawak Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Samantala, dyan sa may portion naman ng Mapulang Lupa, Valenzuela, ayan, nakikita natin, naka-zoom in yung camera ng NLEX. Meron hong stalled van, closed van, dyan po sa northbound portion ng Mapulang Lupa, Valenzuela. Kaya asahan po yung daloy ng trapiko o yung medyo pagbigat ng daloy ng trapiko dyan ho sa portion ng Mapulang Lupa, Valenzuela northbound section. Yung going Bulacan and other parts of Central Luzon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Samantala sa Mindanao Toll Plaza, light traffic naman. Palabas po ng NLEX, ganyan din yung papasok naman ng Expressway. Libdong may Kawayan, southbound portion, maluwag din ang daloy ng trapiko. Wala rin hong masyadong aberya dito naman sa may area ng Bocaue Toll Plaza. At maluwag din ang kalsada o yung magkabilang linya ng NLEX sa bahagi naman po ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Diyan ho sa may Barangay San Jose. Para ho sa karagdagang traffic update, follow naman sa CLTV 36 news page sa atin pong Facebook upang manatiling may gabay kayo kaugnay ho ng mga iba't ibang kaganapan at yung mga anunsyo rin kaugnay ng mga road closure lalo na ho ngayong magtatag-ulan o yung ngayong tag-ulan alam naman ho natin tulong-tulong ho tayo kung meron din ho kayong namomonitor sa inyong lugar na kalsadang binabaha o di kaya naman hindi madaanan, gayon pong papasok na itong tag-ulan. Nandito na yung tag-ulan, ay maganda po ibalita rin dito. Nagulat ako sa Pag-asa. Ayan, meron na. Ayan. Ibalita rin, magandang ibalita rin ho natin. Ibahagi po ninyo yung komento at ating i-verify yan at upang mai-anunsyo rin natin sa ating mga kababayan. Naalala ko yung panahon na binaha yung NLEX. Marami ho sa ating mga kababayan yung talagang nakatutok sa CLTV 36 News para po malaman sa inyong mga alternatibong ruta, di ba? So kung meron ka dyan, huwag mo nang i-gatekeep, Kabalen, Karehiyon. Kung meron kang ibang rutang dinadaanan para makaiwas sa trapiko, at yung mga lubak na kalsada, ibahagi mo na at i-share mo ating mga kababayan. Huwag mo nang i-gatekeep, ika na. Samantala sa puntong ito, makibalita naman ho tayo sa ating mga kaibigan po sa DOST Pag-asa. Narito po yung 5 a.m. weather report mula po sa ating Weather Bureau Pag-asa.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 30, 2026. Patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan over the coastal waters ng San Pascual, Masbate. Mataas pa rin po yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo, whether during passage niya dito sa ating kalupaan or yung paglagpas niya na dito sa ating kalupaan at nandito na siya sa West Philippine Sea. Once na maging isang ganap na bagyo, ito'y papangalanan nating Henry at agad din po tayo matataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Tututok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa. Ngayon, humina po ang southwest monsoon at dito na lamang ito umiiral dito sa may Palawan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot nitong low pressure area, inaasahan natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, probinsya po ng Mindoro, Romblon at Marinduque. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated rain showers o kaya localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila at Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Tuguegarao, 26 to 38 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Ang buong Visayas naman inaasahan din natin ay makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nitong low pressure area. At dito naman sa Palawan ay dulot ito ng southwest monsoon. Sa buong Mindanao naman inaasahan natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din po natin yung mga paminsan-minsan na buhos ng pag-ulan lalo na po sa hapon at sa gabi dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island sa Puerto Princesa, 25-32 degrees Celsius. May Iloilo at Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Sa atin ng labas na at weather advisory, kaninang 5 a.m. inaasahan po natin ang 50 to 100 millimeters of rain dulot nitong low pressure area habang patawid po ito dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan at Capiz. Napaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dahil yung ganitong volume po ng pag-ulan ay posible po yung mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Ugaliin po natin makinig sa ating local government units hinggil sa posible po nating kailangan gawin. Para naman bukas, ito po yung paglabas na rin po ng ating low pressure area sa ating Philippine landmass at possible nandito na ito sa may West Philippine Sea pero inaasahan pa rin natin ang posibleng 50 to 100 millimeters of rain may Occidental Mindoro at Palawan. By Thursday, July 2, inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain sa may Palawan lamang ay dulot naman ito sa paghila nitong etong bagyo nito ng habagat. So inaasahan pa rin po natin may mga pag-ulan po tayo throughout the week dito sa may Palawan. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:30 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa Ulat Panahon. Yan ho mga karehiyon ha. Antabayanan ho ninyo, maya naglalabas din tayo ng mga thunderstorm advisory na meron hong direktang epekto dito ho sa Central Luzon. Kaya tutok lamang at make sure naka-follow ho kayo sa ating Facebook page at CLTV 36 News. Tuloy-tuloy naman tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito, bigyang daan muna natin public service announcements. Pero bago yan, Kuyang Justin, pa-shoutout ka naman. Ayan. May mga nakatutok dito sa ating programa. Pagbati, ayan, papakita ko. Wait lang, ipa-flash natin. Ito, nakatutok si Angeline Arcilia. Ayan, sabi niya, shoutout po kay Ralph Castro. Ayan. At si Ralph Castro naman, ito, nakatutok din. Pagbati kay Brock Saturday. Ayan, sabi ni Ralph Castro. At magandang hapon naman, sabi ni Joanna Borbon. Ayan, nakatutok din sa ating programa. At si Brock Saturday, ayan, sabi niya, shoutout po kay Lian Angelica Onyate. Ayan, maraming salamat sa inyong pagtutok habang nanananghalian dito po sa inyong paboritong online tambayan, ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho yung ilang mga brownout alert, power interruption sa iba't ibang bahagi muna ng lalawigan ng Pampanga. Bukas ho ito, Miyerkules, Wednesday, July 1, 1 p.m. to 2:30. Diyan ho sa may bahagi ng Panipuan, Ciudad San Fernando. Mawawalan ho ng supply ng kuryente dahil magsasagawa ng optimization ng transformer. Ito pong Svelapco. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Mawawalan din ho ng kuryente bukas 2:30 hanggang 3:30 ng hapon. Diyan ho sa may Panipuan din, Barangay Panipuan, portion ng Barangay Panipuan, City of San Fernando, Pampanga. Bahagi pa rin yan ng transformer optimization po ng Svelapco. Samantala, ito naman ho mga balitang may paggagamitan pa rin. Para ho sa mga kababayan natin dyan sa may Metro Gate Subdivision, Barangay Kapaya, Angeles City. Abay, mawawalan ho kayo ng supply ng tubig mamayang alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. 2 oras yan dahil sa flushing activity na gagawin ng Prime Water. And then dito naman ho sa may Mabalacat City, etong Talimundok at Marcons Phase 1 and 2, mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, wala rin hong tubig sa mga nabanggit na lugar. Dyan sa may Talimundok and Marcons Phase 1 and 2, dyan ho sa Mabalacat City. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik, mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Martes, June 30, 2026. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik ang CLTV 36 Newsstream makalipas ang ilang paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.
natama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diz, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diz, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diz, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at para ho sa mga detalye ng mga malalaking balita ngayon pong araw ng Martes, June 30, 2026. Ito ho mga kabalen, mga karehiyon, kaugnay ho ng nangyaring shootout sa pagitan ho ng ilang grupo ng armadong kalalakihan o isang grupo ng armadong kalalakihan at ng PNP dito po sa bayan ng Arayat, Pampanga na nagresulta sa pagkakasawi ng 4 na katao. Nilinaw ho ng DENR. Ito, pa-flash ko lang yung title. Nilinaw po ng DENR na hindi nila empleyado yung isa sa mga nasawi sa may shootout sa Arayat. Narito po yung buong pahayag ng nasabing ahensya. Babasahin ko na rin para po sa ating mga kababayan. Ayon ho sa DENR, mga kabalen, mga karehiyon, this clarification is issued in response to recent news reports and official press release issued by the Philippine National Police Public Information Office regarding a law enforcement operation conducted on June 27, 2026 in Barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga, which resulted in the arrest of 4 armed individuals, including one person na dinescribe po na forest ranger na si Ka Arlet. Ayan, ayon ho sa PNP, ito hong isa sa mga nasawi dyan sa bayan ng Arayat doon sa nangyaring engkwentro sa pagitan po ng kanilang grupo ay na-identify na forest ranger. Pero paglilinaw po ng DENR dyan sa nangyaring insidente at batay na rin ho sa kanilang inilabas na statement, ito pong sinasabing si Ka Artlet sa ngalan ho ng transparency at factual reporting at upang hindi na kumalat yung misinformation, ayon sa DENR, at ayon na rin sa Penro, Pampanga, sa Provincial Environment and Natural Resources Office, ito po yung kanilang mga paglilinaw. Yung sinasabing Ka Arlet na sinasabing forest ranger, ayon ho sa DENR, ay hindi po empleyado o officer o authorized representative ng DENR, gayon din ho ng Penro, Pampanga. Ayon ho sa DENR Central Luzon, batay na rin sa mga verified records, ito pong individual ay hinire at naglilingkod sa ilalim ho ng local government unit ng Arayat, Pampanga. Isa po siyang empleyado ng Arayat LGU
bilang isang bantay kalikasan. Ito pong bantay kalikasan ay hindi konektado sa anumang opisyal na kapasidad sa DENR ayon ho sa kagawaran. At ito pong nasabing individual na si Ka Arlet ay wala umanong opisyal na designation, wala ring authority o affiliation sa Protected Area Management Office. Dyan po sa Mount Arayat Protected Landscape. At hindi siya na-assign sa anumang official duty ng nasabing tanggapan. Ayon po sa DNR, ini-issue nila itong nasabing clarification upang matiyak na yung accurate information lamang yung maibigay sa publiko at mapigilan ang pagkalat ng kung ano-ano mang maling impormasyon. Na tiniyak din ho ng DENR na nananatili ho silang committed sa integrity at professionalism pagdating po sa kanilang pagsasagawa ng kanilang mandato. Samantala, kaugnay ng balitang yan, kinumpirma po ni Arayat Mayor Jeff Luris na na-coordinate sa lokal na pulisya ang isinagawang police operation ng PNP sa barangay San Juan Banyo. Kasunod ho ito ng pagsisiyasat at pakikipag-usap ng alkalde sa Chief of Police ng nasabing bayan dito pong umaga ng Lunes, June 29. Balita naman ho sa bayan ng Apalit, Pampanga, isang sagradong misa para ho sa patron na si San Pedro o kilala sa tawag na Apong Iru ang idinaos sa mismong pagoda na nakadaong sa katubigan sa bahagi po ng Barangay Paralaya. At sa kabila ho ng maulang panahon, hindi natinag ang debosyon ng mga kabalen para po sa banal na patron ng nasabing bayan. At nakatakda pong ihatid pabalik ang imahe ni Apong Iru sa kanyang permanenteng tahanan sa Barangay Kapalangan ngayon pong Martes, June 30. Bahagi po ito ng 429th Town Fiesta at ang makasaysayang 182nd Fluvial Parade o yung Libad Festival dyan po sa bayan ng Apalit. Ito naman ho mga karehiyon, isang magandang balita. Palakpakan muna tayo. Abay, opo, rank 1 po sa special exam for architects ang isang graduate po ng Bulacan State University. At nanguna po si Barry Ian Duque Ilagan. Matapos pong dito sa katatapos lamang na May 2026, Special Professional Licensure Examination for Architects. Nakamit po ni Ilagan ang rank 1 matapos magtala ng 87.80% na rating. Sa kabuuan, 29 sa 33 examinees o 87.88% ang pumasa sa exam. Dinaos po nitong May 29 to May 30. Samantala, kabilang naman po ang Holy Angel University at ang BULSU o yung Bulacan State University sa top 10 performing schools sa June 2026 licensure examination for architects. Pumwesto po sa rank 5 ang HAU na matatagpuan po sa Angeles City matapos makapagtala ng 65 passers mula po sa 69 examinees, habang ranked 7 naman ang BULSU na merong 66 passers sa 72 na takers. Batay ho sa datos ng PRC, 2,799
out of 3,290 examinees ang pumasa sa pagsusulit na ginawa naman nito pong June 8 to June 10. Ito naman mga kabalen, gusto ko lang ibahagi sa inyo ito pong ating naging coverage sa unang araw po ng Libad Festival dyan po sa Apalit, Pampanga. Nito pong linggo, panoorin ho natin yung highlights at ilan ho sa mga dasal at panalangin ng mga deboto. Ganyan din po ang ilang mga opisyales na nakapanayam ng ating pong news team. Narito po ang aming ulat. Masaya, makulay, at maingay. Ganito ang eksena sa isa sa pinakainabangang okasyon sa bayan ng Apali. Sa kabila ng matinding init ng panahon, hindi pa rin napigilan ang pagdagsa ng libo-libong deboto para sa ika-429 na Apali Town Fiesta at ang makasaysayang 182nd Fluvial Parade o ang mas kilalang Apong Iru Libad Festival sa Pampanga. Ang taunang tradisyon ng basaan, buhay na naman. Hindi bababa sa 300 bangka ang nakiisa at pumaligid sa pagoda ng mahal na patron ng bayan. Ang mga deboto na hindi nakasabay sa ilog, matyagang nag-abang sa likod ng kanilang mga bahay na malapit sa portion ng Pampanga River para masaksihan ang pagdaan ni Apong Iru bago ito ihatid sa St. Peter the Apostle Parish Church sa Barangay San Juan. Ayon kay Mayor June Tatangco, bahagi na ng pagkakakilanlan ng mga Apaliteño ang mas malalim na debosyon kay Apong Iru, kaya kahit nasaan man sulok ng mundo ay umuuwi talaga sila para makaisa sa taunang selebrasyon. Si Apong Iru po, especially sa mga Apaliteños, kahit nasa abroad yan, uuwi pagdating ng fiesta. Ganun po yung faith nila dito sa ating mahal na patron. Para sa marami, ang libad ay hindi lang basta isang kasiyahan. Ito ay kwento ng mga nasagot na panalangin, gaya na lamang ni Aling Liwayway Lakap na dinala ang kanyang panata dahil sa isang napakalaking milagro sa kanyang pamilya. Ano ko sa anak ko, yung iniling ko sa kanya na saan magkaanak ako ng lalaki. Kasi naano yung anak ko parang, kumbaga nalalaglag. Dinasal ko. Sabi ko, kaya Apong Iru, binigay naman niya. Tapos sabi gusto ko lalaki kasi babae na yung anak ko. Ay, yung binigay niya. Kaya the best sa akin si Apong Iru. At kung may mga tao na taon na ang binibilang sa debosyon, mayroon ding mga first-timer tulad ni Sister Wenny na dumayo pa mula Bulacan. Okay naman po. Masaya. Opo, first time po. Maging healthy po yung katawan ko, yung aking mga mahal sa buhay. Pero ang pinakatumatak ngayong taon, ang malaking partisipasyon ng mga kabataan sa mga aktibidad ng pista. Ayon kay Tatangco, mahalaga ang papel nila sa pagpapatuloy ng mayamang kultura at tradisyon ng Apali. Kung napansin nyo, yung lahat ng programs nung last week, puro mga kabataan na yung nag-spearhead. No? So, from street dancing to pati yung mga cooking fest natin, puro kabataan na po. Sabi ko, malayo mararating ng mga tiga-Apali to dahil yung mga kabataan dito preserve itong ating kultura. Bago pa man ang araw ng basaan, naglabas na ang Apalit LGU ng mga paalala at ipinagbabawal upang mapanatiling ligtas at maayos ang selebrasyon. Panawagan nila magdiwang ng responsable, ligtas at hindi nakakaperwisyo sa kapwa. At dahil nga sa pagdagsa ng mga tao, todo bantay naman ang mga rescuer, pulis at medical teams mula sa iba't ibang bahagi ng Pampanga upang masiguro ang kaligtasan ng mga bisita. Nakatakdang magtapos ang kapistahan sa darating na Martes, June 30, kung saan muling idadaan sa ilog si Apong Iru para ihatid sa kanyang tahanan sa Barangay Kapalangan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.
Ito ho mga kabalen, mga kariyon, latest po dyan sa bayan naman ng Apalit, Pampanga, kaugnay ho ng itong panatad na ginagawa ho sa kasalukuyan 14 minutes ago, minusad na po yung pagoda. Umaandar na ho yung pagoda ni Apong Iru para po sa paghatid sa kanyang bahay sa Barangay Kapalangan, 14 minutes ago. At para naman sa kaalaman ng ating mga kababayan, ito hong prosesyon o itapong limbo na may rapat na bengi, ito ho ay umabot ng ayon na rin sa mga taong simbahan, 10 hours and 17 minutes. Ito pong pag-iikot ni Apong Iru sa buong bayan po ng Apalit, Pampanga. Dakong 9:30 ng gabi, kagabi, nang matapos po yung prosesyon dyan sa may bayan ng Apalit, itapong Limbon, may gumpisaya po bandang alas 11 ng umaga. So umabot ho ng 10 hours and 17 minutes yung exact time nito pong prosesyon o yung Limbon. Sa mga, para ho sa ating mga kababayan, 3 araw ho yung na hindi nakakaalam, 3 araw ho yung fiesta sa bayan ng Apalit. Yung unang araw, ito po yung libad. Ito ho yung ilalabas si Apong Iru sa kanyang bahay mula sa Barangay Kapalangan, ipoprosesyon o ililibad dyan ho sa may Ilog, Pampanga, sa Pampanga River, dadalhin sa may simbahan. And nagkaroon ng misa doon. Kahapon po, second day, yung prosesyon naman sa kalsada. So inabot ho ng 10 oras at 17 minuto yung pag-iikot ng imahen ni Apong Iru, kasama po yung mga deboto at yung mga knights at yung mga mananampalataya sa lahat po ng barangay ng Apalit, Pampanga. And as we speak, about 14 of 15, siguro sa ngayon 20 minutes ago ay umalis na po at umusad na ito pong pagoda ni Apong Iru para ho sa panatad o yung paghahatid sa kanyang bahay sa Barangay Kapalangan. Kabilang ho sa dasal ng ating mga kababayan na ating nakapanayam din doon, kasama na rin ho si Vice Governor Dennis Delta Pineda, ay syempre yung katahimikan po ng ating lipunan at yung kapayapaan sa buong mundo. Ito ho isa sa mga dasal din ng ating mga kababayan at yung maayos na kalusugan. Gaya na lamang ho ni Sister Wenny na ating nakausap dito po sa Libad Festival dyan po sa bayan ng Apalit. Nagtatanong si James Kiefer Laksamana, 20 minutes ago umalis sila sa Paralaya, James Kiefer. So makikibalita tayo ngayon. Subukan nating alamin kung saan yung eksaktong lugar ni Apong Iru. But 20 minutes ago ay nagsagawa kasi ng misa dyan sa may Barangay Paralaya sa mismong pagoda. And then ngayon ay umuusad na po itong pagoda ni Apong Iru. Samantala mga kabalen, mga karihon, mapapanood nyo na ho dito sa CLTV 36 ang ilang mga programa ng Bilyonaryo News Channel. At isa pong strategic partnership ang pinirmahan ng pamunuan ng RBC Media Group at ng Bilyonaryo News Channel para ho sa mas pinalawak na paghahatid ng mga balita at impormasyon, hindi lang ho sa Central Luzon kundi maging sa buong Pilipinas. Panuorin po natin ang balitang ito. Partnership ang CLTV 36 at Bilyonaryo News Channel upang lalo pang mapalawak ang paghahatid ng napapanahong balita at impormasyon sa Central Luzon. Lumagda sa Memorandum of Agreement ang dalawang media companies itong June 24 sa Levi P. Laos Corporate Center sa City of San Fernando, Pampanga. Kabilang sa mga pumirma sina Laos Group of Companies Chairman and CEO Lisette Laos Velasco, LGC President and RBC Media Group Executive Director Paul Laos, RBC FVP and COO Billy San Juan, BNC SVP for News and Current Affairs Cheryl Favila, at BNC SVP for Sales and Marketing Maria Fatima Bailon. Ayon kay Favila, isang karangalan para sa BNC ang makatambalang CLTV 36 na kilala bilang isa sa mga pinagkakatiwalaang media network sa Region 3. It is our honor that we're going to be partners with CLTV, which we know is the biggest and most trusted media here in Region 3.
Even before I've heard about CLTV, and noon pa man po mataas na yung respeto ko. At lalong-lalo na ngayon that we're going to be partners, that our newscast, our public affairs shows will be airing here. And I'm hoping that it's going to be a start of a more productive and fruitful partnership. Of course, we'd like to thank the Laos family. Maraming salamat po that you're giving us the opportunity to reach out to more people, especially here in Region 3. Higit sa pagpapalawak ng reach, bibigyang puwang rin daw ng BNC ang mga lokal na issue at usaping pampolitika na mahalaga sa mga manonood sa Central Luzon. I think ang pinaka-significant is that unang-una, aside from national, we'd like everyone here in Pampanga to know that we're also tackling local issues. So let's say, for example, agenda, yes, we do tackle national issues, but we also have another newscast in the evening. It's called Politico Nightly. It's like all politics, both local and national. Dagdag pa ni Fabila, nakikita rin ng BNC ang partnership bilang pagkakataon upang mapalakas ang kawalayan ng mga botante sa rehiyon habang mapalapit ang susunod na presidential elections. A year and a half from now, it's going to be the next presidential elections. So it's an opportunity not only for the people in Metro Manila, but also the people specifically here in Region 3 to be more aware of what's really happening, kung sino ba dapat ang mga kailangan talagang iboto, bakit hindi dapat iboto. I think as journalists, that's really our goal naman it's our kind of public service. No? We want everyone to know kung sino ba talaga ang mga nararapat na ihalal para hindi na maulit yung mga problema na kinasasangkutan natin ngayon as a nation. Ipinahayag naman ni LGC Chairman and CEO Lizette Laos Velasco ang kanyang pasasalamat sa pagpili ng BNC sa CLTV 36 bilang strategic partner sa rehiyon. We're actually honored because this is a significant event, not just for the Laos Group, but for Central Luzon and for Pampanga. No, because we're just so happy that BNC is here with us and has chosen CLTV 36 as its strategic partner. And actually, we're looking forward to this one. It's very significant, not just because BNC has made so many big news recently, but also, I mean, having to choose us and look at CLTV 36 as a partner here. So maraming salamat. Region 3 is very excited because eto na po sila, ang BNC nandito na rin po sa region natin. So we're looking forward to more collaborations in the coming years. Para naman kay LGC President at RBC Media Group Executive Director Paul Laos, magbubukas ang partnership ng mas maraming makabuluhang programa para sa mga manonood habang mas naipapakilala ang Pampanga at ang buong Central Luzon sa iba't ibang bahagi ng bansa. It's really more of what to watch for. No, I think this partnership between Billionario and CLTV would add a lot of content in terms of CLTV and more meaningful programs. No, I think that is really important in terms of promoting a network, a radio station, whatever, to have meaningful programs. No, and by having meaningful programs, now we could, we can, as I've said a while ago, we can propel Central Luzon, Pampanga, in particular, to the whole Philippines. No? Naniniwala rin siya na magiging mahalagang hakbang ang pagsasanib puwersa sa pagsusulong ng adhikain ng kanyang yumaong ama na si Levi P. Laos para sa countryside development at public service. First of all, no, we all know that Billionario itself, the group itself, it's a much more higher brand. So by partnering with them as a local media group, it adds a little bit more of kumbaga yabang on our part and more reach, di ba? Meaning when my father has been advocating for countryside development, Billionario being the brand itself could help Pampanga now. Could help Pampanga in advertising
in other provinces, not only in Metro Manila, but in the whole Philippines because of the brand itself of Bilyonaryo. So it's really a very good collaboration or partnership that we have done not only for CLTV or the Radio World Broadcasting Group, but for the people of Pampanga and the people of Central Luzon as well. Dagdag ni Laos Velasco, pinalalawak din ng kasunduan ng advocacy ni late LGC Chairman Levy P. Laos na gamitin ng media bilang enabler of public good sa pamamagitan ng paghatid ng pagkakatiwalaang impormasyon. I think I've always said this every year, no? And whenever I speak to media, I tell them more than ever, media plays a very important role to provide real information and on information that is based on facts and that we can provide the public. We know that social media has taken over in so many ways and that sometimes it dilutes reality. So we play a big role. But during this collaboration with BNC, definitely it expands both ways. National, expands local. Therefore, we will be able to provide better information to the public. Diba? So talagang makakatulong tayo. No, we will be an enabler for public good. Magsisimulang umere ang ilang programa ng BNC sa CLTV 36 tulad ng The Spokes, Agenda On Point at marami pang iba simula sa darating na Lunes, July 6. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 News Team ngayong araw ng Martes, June 30, 2026. The scroll and stream. Manatili hong nakatutok at nakafollow sa ating social media pages para po maging updated sa iba't ibang kaganapan dito po sa Central Luzon. Ito po yung ating CLTV 36 News page. Ganyan din ang ating YouTube channel at CLTV 36 News at CLTV 36 Official. At dyan po mapapanood yung iba't ibang mga content at pwedeng balikan din lalong-lalo na ho itong iba't ibang kaganapan dyan sa Apalit, Pampanga. Yung Miss Apalit nandyan din pati yung cooking show ng kasa, itong Sulipan o yung Kusina Sulipenya Cooking Competition. Ayan. Pwede hong mapanood yan sa ating YouTube channel. Mag-subscribe na kayo mga kabalen, mga karehiyon. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream.